Hi, hello, good day everyone. My name is Ma'am Erica May Percho. I am your teacher in EAPP 12. So today we are going to discuss academic text and text structure, your first module for quarter 1. So before we start, magpapasintabi na ako because I will code switch during the discussion. Since this material is mainly intended for our students or some TVL students na medyo nahihirapan or nag-struggle sa pagbabasa doon sa module natin. So another thing, kung meron man kayo maririnig ng mga background noise, mild noise lang naman, pagpasensyahan nyo na din kasi I am recording inside our home. So kasama yata talaga yun. Okay? So let us proceed. Our objective for today is to differentiate the language used in academic texts from various disciplines. So to start, let us first check these pictures out. What can you say about the pictures? We have two sets of pictures. This is set A and this is set B. So obviously, they differ in the way they are dressed. So si boy ay naka-jumper, naka-slippers lang, naka-cap, loose shirt, very casual. And ganun din naman yung girl, naka-cardigan lang siya, may top, then naka-leggings lang. So, ano siya, parang may pagka-outgoing yung style nila. While these two, set B, they are very formal. They are wearing corporate attires o yung mga attires na nakikita natin sa mga business meetings, sa bank, yung mga ganon. So, kung i-label natin sila, what can we say dito sa set na to and then what can we say dito sa set na to? Okay, tama. So, this two wears casual clothing while this two wears formal clothing. So, bakit ito yung ginamit ko na example for our lesson? Kasi somehow, similar dito yung i-discuss natin for today. Sabi ko nga, we are going to discuss academic text and we will compare them, yung difference nila sa non-academic text. So, from this example, sa tingin nyo, alin kaya dito ang maihahalin tulad natin sa academic and alin kaya ang non-academic? Okay, great. So, ito yung formal, sila yung sa academic and then the casual, they are sa non-academic. So, what is an academic text? An academic text is defined as critical, objective, specialized texts written by experts or professionals in a given field using formal language. Academic texts are objective. This means that they are based on facts with solid basis. The emotions of the authors cannot be felt from texts or materials. So, yung academic text daw ay critical. So, when you say critical, nagkikriticize siya ng opinions. Hindi siya yung ibig sabihin ng critical na na delikado or ano. Ibig sabihin, criticisms siya, pero valid criticism siya at may basis. Objective, specialized texts. So, kapag gumagawa ka ng academic text, you always have your objective. Okay? Written by experts or professionals in a given field. So, yung mga nagsusulat nito, yung mga expert o yung mga professional dun sa field na yon. Halimbawa, ang text na binabasa mo is tungkol sa language acquisition. O kung tungkol sa language acquisition, sino ang mga dapat na nagsusulat nun? Siyempre, yung mga linguists o yung mga nag-aaral tungkol sa language. Okay? Halimbawa, ang binabasa mo is tungkol sa autism.
Oh. So, kailangan yung nagsulat ng paper ay doctor or psychiatrist or someone na expert doon sa field na yon. Hindi pwedeng ang binabasa mo tungkol sa mga psychological disorder tapos ang nagsasalita dentist. So, magkaiba siya, 'di ba? So, kailangan expert siya doon sa field na yon. In that way, na-validate kung totoo o hindi or tama o mali yung nakasulat or sinasabi dun sa paper. Academic texts are objective. Anong ibig sabihin nito? Ano siya? Based siya sa facts. Ayan, no? Based siya sa facts at may solid basis. Pag sinabi nating facts, hindi siya yung basta true or false lang. Pag sinabi nating facts, meron talagang study na kinonduct para doon. Yung emotions of the authors cannot be felt from the text. So, hindi pwedeng maramdaman. Hindi mo mararamdaman kung halimbawa ang ginagawa na ang topic ng academic text na binabasa mo ay tungkol sa autism. Hindi mo pwedeng maramdaman. Kung ikaw ang author nun, hindi mo pwedeng iparamdam sa reader mo na naaawa ka sa mga batang autistic. O halimbawa, yung ang topic is tungkol sa malnourishment, hindi ka pwedeng, kung ikaw ang writer, hindi ka pwedeng magparamdam na nagagalit ka doon sa mga officials na nangungurakot, kaya nagiging malnourished yung mga bata. Hindi pwedeng ganun. Kailangan, base ka lang sa facts. Okay? So, to further explain, what is the difference between academic text and non-academic? Academic articles are written by professionals in a given field. Yung example ko kanina. So, halimbawa, gusto mong malaman kung gaano ka-effective yung paggamit ng braces sa ngipin. So, hahanap ka ng scholarly article. Kasi gusto mong magpakabit ng braces. So, gusto mong malaman kung effective ba talaga siya at kung totoo ba na hindi na talaga bumabalik sa dati yung pwesto ng ngipin after mo gumamit ng braces, after tanggalin ng braces. So, kailangan mo maghanap ng article o ng research tungkol doon. Yung nakita mo, na may nakita ka sa internet na sinulat na parang blog lang siya, experience lang tungkol sa pagsusuot ng braces. So, makakonsider mo bang valid yung source na yon? Tapos, ang nagsulat lang ng blog is someone na nagsuot ng braces, tapos na-experience niya bumalik sa dati. Is it a valid source? Hindi. Kasi, kapag valid ang source mo, kailangan, sabi ko nga, may study yan. Kailangan, may mga respondents, kailangan madami. Hindi pwedeng ang basehan mo lang yung sarili mo o yung experience ng isang tao. Okay? Next, they are edited by authors, peers, and often take years to publish. Dito sa part na to kasi yung husband ko nagpa-publish siya ng mga articles din sa mga academic articles. So nakikita ko pag nagpasa siya ng article, yung article na sinasabi ko research yun. Okay, pag nagpasa siya ng article, babalik sa kanya yun. Tapos may review, may mga taong nag-review ng article, ano yung comment nila, ano yung maidadagdag pa, ano yung data pa na nawawala. Yun, may ganun siya. Kaya nagtitake siya minsan ng years. So tatanong niyo, ma'am, dinadala po ba yun sa mga tao para i-review? Hindi, ini-email lang yun. Email lang yung Kasi mga international din yung yung mga nagre-review nun. Non-academic articles are written for the mass public. They are published quickly and can be written by anyone. So, yung academic, ganun sa pinaliwanag ko kanina. Yung non-academic naman, these are just simple articles. Halimbawa, ayan, yung mga blog tungkol sa, yung sinasabi ko kanina, yung tungkol sa pagsusuot ng braces. Binasa mo yung blog, yung experience niya sa pagsusuot ng braces. Ibig bang sabihin nun, dahil hindi siya doctor, hindi siya dentist, hindi na talaga kapanipaniwala yung kanya. Pwede mo siyang paniwalaan kasi nga, he is speaking based on his or her experience. Pero hindi siya talaga valid source na pwede mong gamitin sa academic writing. Kasi nga, hindi naman talaga siya expert dun sa part na yon. But for information and for public information, yung iba gumagawa talaga ng ganun, ng mga ganong articles or ganong sulatin. Like minsan sa mga dyaryo, may mababasa kayo doon yung mga
yung mga opinions, yung sa lifestyle, yung mga part kung saan nagre-review sila ng product, yung mga cellphone. Ngayon, dati kasi yun, sa newspaper, bago pa magkaroon ng review sa YouTube, meron na tayo sa mga newspaper yung mga nagre-review mga tech product, yung mga high-tech product. Ngayon, na iba na, although tingin ko parang meron pa din naman. Ngayon, sa ano na tayo nagbe-base, diba? Sa YouTube. Okay. So, they are published quickly and can be written by anyone. Hindi na kailangan i-review. Kaya hindi siya ganun ka-credible kagaya ng sinasabi ko. Kasi nga, hindi siya nire-review ng mga experts. So, gina-grammar check lang nila yon sa wordings, kung may grammar error, kung tama ba yung mga words, yun, mga ganun. Look at this example. So, the one on the left is an example of an academic paper. Then, the one on the right is an example of a journal entry. Yung entry sa diary. Kung mapapansin nyo, sa structure pa lang, sa itsura pa lang, magkaiba na sila. How do they differ? Una, ayun yung name ng nagsulat. Dito may nakita ba kayong name? Wala. Bakit walang name dito? Ikaw ba pag nag-entry ka ba sa diary mo, sinusulat mo muna yung pangalan mo dito, tapos siya kakasusulat ng Dear Diary? Hindi, diba? Kasi understood na sa iyo yun. At saka for private reading lang kasi yan. Para lang sa yan at sa mga taong gusto mong pag-sharean yan. Hindi kagaya nito, this is intended para sa public use. So, lahat ng makakakita nito sa internet, pwede nila itong gamitin sa mga write-ups nila. Just make sure na kung gagamitin, i-mention sila or isa-cite sila sa reference. Kasi baka makasuhan sila ng plagiarism or yung mga copyright issues. So, nakalagay kung saang university siya affiliated, pati yung website niya. So, may part siya from abstract, introduction, methods. Sa itsura pa lang, kitang-kita mo na talagang magkaiba sila, diba? Compare dito, look at the point of view. Today felt like the longest day of my life. So, dito puro I. So, ang nagkukwento talaga yung may-ari. Compare dito, wala kang mababasang gano'n na I, wala. Actually, ibang language ata itong nakuha ko. But, sa ano pa lang, sa structure pa lang, makikita nyo na siya. Okay? So, what are the examples of an academic text? Meron tayong iba't ibang klase ng academic text. Una, we have the research paper. Next is a conference paper, feasibility study, thesis, book review, research paper, essay, academic journals. If you want to know the definitions or what kind of papers are those, you may check it sa Google. I-research nyo na lang kung anong part siya, no? Kung anong klase or kung anong klaseng papel siya or kung ano yung parts ng paper na yun. But most of these are examples of academic text. Meron pa dito, position paper, reaction papers, yun. Those are parts of academic texts. Hindi pala parts, I mean examples. Sorry. Okay, what is academic text or academic writing? Academic writing is clear, concise, focused, structured, and backed up by evidence. Its purpose is to aid the reader's understanding. It has a formal tone and style, but it is not complex and does not require the use of long sentences and complicated vocabulary. So, ang academic writing must be clear. Hindi pwedeng magulo, hindi pwedeng hindi malinaw yung gusto mong sabihin. Halimbawa, gumawa nga siya ng ang laman ng research niya yung gaano ka-effective yung paggamit ng braces sa pag-aayos ng sangipin. So kailangan pag binasa mo yung paper niya, malinaw dun sa paper niya, maintindihan ng reader na sinasagot niya yung tanong gaano ka-effective. Hangga't maaari nga magbigay ka ng gaano ka ng percentage sa efficacy. Halimbawa, 90%, 100% effective. Ganon. Pero syempre, bago ka magbigay nun, again, you must conduct studies or you must review other studies. Pwede mo yung kukuha ka ng study dito, pero i-mention mo siya, dito, according sa study na to, ganito, according naman dito sa part na to, ganito, according dito sa tao na to, ganito, yun. That is
ano na yon, parang sa part na yon nagiging parang reaction or position paper, something like that na siya. Okay, concise, focused, structured. Ibig sabihin ng structured, may parts talaga siya. Hindi yung naisip mo lang sabihin to, tapos ito yung sasabihin mo ulit. Tapos tatalon ka sa conclusion, tapos babalik ka sa process. Hindi pwede. Kailangan talaga may structure siya. Kagaya nung pinakita ko kanina, may parts talaga siya. Abstract, introduction, ganon. Hindi pwedeng bigla-bigla lang magsusulat ka ng paragraph. And of course, most importantly is it must be backed up by evidence. So sabi ko nga, ano-anong evidence ba yung hinahanap? So, most evidence na we are looking for sa academic writing ay studies, researches, mga ganon. So, your objective is to make the reader understand. So, hindi mo kailangan gumamit ng long sentences and complicated vocabulary. But it has a formal tone and style. Ano ibig sabihin nun? Hindi ka pwedeng yung mga spelling, yung ginagawa mo sa chat na minamali mo or iniiba mo yung spelling or nagmi-miss ka ng vowels, hindi ganon. So kailangan nakaayos siya. Even the words, hindi pwedeng gumamit ng mga slang or ng informal kinds of words, no? Pati choice of words mo dapat maayos. So ito, very tong question na to. Very common to. Are newspapers academic paper? Kasi kung iisipin nyo, yung newspaper intended siya for public, 'di ba? At parang sabi natin, pag nabasa mo sa newspaper, valid yan, reliable ang source niyan. 'Di ba? Parang gano'n ang interpretation natin eh. Let's see. Newspapers, tabloids, and other forms of similar media are not considered as academic resources. But in writing position papers, may mga tao na gumagamit ng articles as their basis. Lalo na kung yung article na ginamit nila ay bumase din sa research or sa survey or sa study. Pwede yun. Pero kung kung tungkol lang sa mga current events, tapos parang very opinionated, no, hindi siya talaga pwedeng maging basis for an academic writing. They are, however, a primary source, excuse me. They are, however, a primary source as they provide first-hand accounts of the events or experiences. Pwede mo siyang gamitin primary source, lalo na kung kung news siya tungkol sa nangyari, ilan ang namatay, may bumomba, sino ng bomba, sino nagplanta ng bomba, yung mga ganon. Pwede naman. But, hindi pwedeng puro iyon lang yung magiging source mo. Lalo na kung magkaibang field ang isinusulat mo. Okay? Academic journals are the most relevant for research and study purposes as they are often referred or are also called as peer-reviewed or scholarly. So, ulitin ko, yung academic journals ang most relevant for research talaga and study purposes. Kasi sabi ko nga, sila yung ni-review ng madami, ng mga expert. When I say ni-review, inedit, chinek kung totoo yung mga sinabi mo, kung tama yung data, ganun. Vinalidate nila. So, where can we find these scholarly articles, these academic papers? So, marami tayong pwedeng paghanapan. Kaya lang kasi sa internet, ngayon ang problema ngayon sa internet, parang bukod sa mahirap kumuha nung full copy nung academic paper na hinahanap mo, parang ka din, medyo alanganin ka din kung reliable ba siya o valid. Kasi nga minsan, hindi nyo naman hinahanap kung naka-PDF form man lang siya eh. Basta nakita nyo sa blog o sa website. Alam nyo ba kung gaano lang kabilis gumawa ng website ngayon at kung gaano kadaling magsulat sa website? So, ang usapan na lang kasi ngayon kung ilan yung nag-visit sa website. Basta tinay mo, kiklik mo, feeling mo, tama na. Kaya dapat, you really need to learn how to validate sources. So, one tip that I can give you is to visit Google Scholar. Yung mga makikita nyo sa Google Scholar, so you just type it there and then dito na kayo mapupunta. So, meron siyang case law, meron siyang articles, pipili kayo. Then, you just type the topic that you want to research. So, under Google Scholar, may mga may mga makikita ka dyan na ayan. Yang mga yan, validated lahat yan. Yang mga yan, na-review lahat yan. Kasi dyan nga sa Google Scholar lumilitaw yung mga pinublish
na articles. Diyan nyo siya makikita. Okay? So, ako, nag-example ako, ang sinerch ko ay ADHD in children. So, iyan, pag kinlik ko yung mga yan, may mga makikita akong articles dyan tungkol doon. At, iyan ay mga research-based. So, ito, pwede ka mamili kung hanggang kailan yung gusto mo. Kasi minsan may mga pagka nagre-write up ka, may ibang nagre-require na dapat ganitong day, ganitong years lang yung basis mo. May ganon. Minsan kasi pag sobrang tanda, di na nila ina-accept. Lalo na sa mga reviews. Pag sobrang tagal na nung basic, nung sources mo or nung data mo. Okay. Next. So, we move to the parts of an academic text. Yung mga i-discuss kong parts dito, kasi kung mapapansin nyo, yung examples natin ng academic texts ay mostly research. Asan na ba yun? Ito, research paper, conference paper, feasibility study, thesis, mga research lahat yan halos research paper, hindi kagaya ng book review, essay, position paper, reaction paper, hindi kagaya ng mga yun. So, hindi ko sinasabing kapag wala nitong mga parts na to, hindi na siya academic paper. But, these parts are the basics. So, most probably, kung ayun na isang academic paper, ito ang makikita nyo. Okay? So, the first one is the title page. So, meron tayong iba-ibang format kasi. In my example, we have the APA format, Student Title Page Sample. So, ilalagay mo doon ang title of the paper, pati yung dyan na, mga anak, pati yung margins, yung spacing, kung naka-center, kung naka-left, kasama yun. Hindi nyo pwedeng i-design yan ng yung gusto nyo title page, yung gusto nyo may butterfly, gusto nyo may mga puno-puno, hindi pwedeng ganon. Sa academic paper, very formal tayo. At saka tayo, simple lang. Kung ano yung title, iyon, sino nagsulat, so we have the author, we have Jane Doe, affiliation, saan siya galing, saan siya connected na university, kung anong course, kung anong subject. Okay? Sino instructor niya, kung ipapasa niya man to. And kasi pang student nga to. And your due date. So, the title page provides information regarding the title, author, and the type of work. Ayan, nakita nyo naman. Okay. So, tips. All elements center-aligned and double-spaced. Ano to ha? Dito lang sa example na to. Tapos palagi may page number. Pero hindi to. This does not apply sa lahat ng academic papers ha. Or yung mga gagawin yung paper. Depende yon sa i-require sa inyo ng teacher nyo. Or ng boss nyo in the near future. So, include page number, title and subtitle in bold. What else? Title followed by semicolon if a subtitle is used. Ayun meron siyang what do we call that? Semicolon. The next part will be the abstract or summary. This lets the reader see what the academic paper is about. Kasi halimbawa yung paper, mga 100 pages. So, kapag gumagawa ka kasi or nagre-research ka, kailangan basahin mo yung paper, syempre. Pero, paano kung kailangan mo bang basahin yung buong 100 pages na yun? Paano kung hindi naman pala yun yung hinahanap mo? So, kailangan merong abstract. So, abstract ay parang brief summary. Sinasabi niya dito kung ano yung makikita mo, kung ano yung laman ng studies, kung ano yung mga naging findings sila, but not in detailed form. Hindi hindi dito nakadetalye kung paano yung methodology na ginawa nila, paano sila nangolekta ng data, ilan eksakto yung batang sinali nila, ganun. Hindi siya kasali. This is just a tip of the iceberg. Parang idea lang kung anong nangyari, kung anong mababasa mo sa loob. Next is the table of contents. It is a brief account of the main content of the paper. So, kagaya ng example ko kanina, halimbawa, 100 pages yun. So, magi-scroll down ka ba? Kakahanap dun sa mga parts. So, the table of contents is very important. Lalo na kung madaming pages yung paper. Kasi may mga ibang studies na madadownload ka sa internet, tapos naka-PDF format na siya. Tapos, i-click mo lang yan, tapos dadaling ka na sa introduction. I-click mo lang to, dadaling ka na sa interview data. Naka-hyperlink na siya. Yung iba naman talagang hahanapin mo. Kaya importante ang page numbers. So, kailangan tama ang page numbers mo at kailangan may page number ka talaga.
Okay? Ma'am, pwede po ba yung may nakalagay na lang pong design sa gilid? Hindi pwede kasi nga, hindi academic paper to. So, sa academic paper, hindi pwede may mga kung ano-anong design. Talagang formal lang talaga siya. At may format talaga na sinusunod. Next next part is the introduction. It is a soft start and orientation to engage and acquaint with academic text. So, sa introduction, paano ba? Ito yung parang i-introduce mo, parang ganon. Ipapakilala mo kung tungkol saan yung topic na, or yung research na i-discuss mo, or yung research na, or study na ginawa nyo. Okay? So, sa introduction, sometimes, nakikita na din dun yung background. Ayan o, introduction and then the background of the study. Sorry. So, sa introduction, nakikita na din doon minsan yung background. Ano ba yung background? This gives the necessary background information to understand the context of the academic text. So, ganun pa rin siya. Introduction pa din siya, pero bibigyan mo na ng background yung mga magbabasa. Saan galing yung idea, ano-ano yung may encounter nila, saan nag-originate, ayun. Counting ano pa rin, parang introduction nga, ganun. Okay, next, aim and issue. Ito, ano din siya, kasama din siya doon sa introduction. Pwedeng nakahiwalay or pwedeng kasama din siya. Doon sa mismong part. Minsan kasi pag gumawa ka ng introduction, pwedeng hindi mo na i-mention to Ito, at saka yung aim and issue. Pwede na yun, sa diretso, introduction, tapos magsulat ka. Basta ang importante, sa introduction mo, makita ang background at saka yung aim and issue. Ano ba yung aim and issue? This specifies the objective of the study which illustrates the direction of the study. So, rationale. Parang objective and rationale. So, bakit mo ginagawa tong study na to? Bakit mo ginagawa tong research na to? Yun. Kung ikaw ang writer. So, kung ikaw naman ang reader dito sa part na to, ng introduction, makikita mo na kung ano yung objective at saka ano yung makikita mo doon sa loob ng study. Next is the theoretical framework. Ito hindi na to kasama sa hindi na to kasama sa introduction. Nakahiwalay ito. Palaging meron kang makikitang ganito sa mga research. It defines the key concepts, proposes relations between them, discusses relevant theories and models based on a literature review. Yan, nalilipat ko palagi. Where am I? Okay, so sa theoretical framework naman, makikita nyo dito yung mga, sabi dyan, yung mga concepts. Ayan example lang to. Okay? So, yung word of mouth, personal needs, past experiences, marketing, and public relations, they all boil down sa needs and expectation. Sa ata to sa marketing, yung mga clients, parang ganun. So, yung experience nila, pag yung mga araw na yan, may mga ibig sabihin niya, may mga connections yan. So, lahat yan, nagfa-factor yan sa customer satisfaction. So, yung theoretical framework, yun yung nagpapakita kung ano yung plano mong mangyari doon sa research mo. Alin ang magkakakonect, alin ang hindi. Next is your method. This is another part na. This provides the methodological details of the paper. The method is where you discuss kung paano mo siya ginawa. Paano ka nag-collect ng data, paano mo pinili yung mga respondents mo, yun, doon siya. And kung ano-ano yung mga ginawa mo pang procedure. Next is the results, analysis, and discussion. This involves the result of the study, its analysis, and discussion. Sa ibang paper, makikita mo to may table. Tapos dun sa table, ayan yung nasa ilalim. Table 1 shows that the absolute temperature was 1.5 to 2. Ayun, parang interpretation siya nung nasa table. Okay? So, dito, nakikita na din dito kung ano yung ginamit na treatment ng statistics, kung quantitative ba yan o qualitative. Mas maintindihan nyo to kung nakapag-take up na kayo ng research. Alam ko may practical research naman na kayo last year, diba? At saka ngayon yata may practical research kayo. Okay, so mas naiintindihan nyo kung ano yung ina-explain ko dito.
The last part is of course the conclusion. Doon sa module yung nakalagay is closure. So, pero mas preferred kasi siyang tawagin as conclusion. The end section of the academic paper. A summary or a concrete conclusion about the issue and questions can be used to end the academic paper. So, yung conclusion, ito tingnan niyo yung example. Sa conclusion, very short lang to. Pero sinasabi mo kung ano yung naging ano yung na-realize mo. Ito, look at this. Effective team members have different skill set that should be blended in by effective leadership so that desired productivity results with increase. Nagre-recommend na siya, nagsasabi na siya ano yung naging findings niya. So, ano yung na-realize niya base doon sa mga data niya. Okay, that is conclusion. Okay, the next part is the list of references. Sabi ko nga sa inyo kanina, this acknowledges the contribution of other writers and researchers in your work. Sabi ko nga sa inyo kanina, once na-publish ang gawa nyo, pwede na siyang gamitin ng public. Okay? So, nakita na sa internet na publish, so pwede na siyang gamitin. Pero dapat naka-mention kung kanino yon. Kung hindi talaga sa inyo yun, i-mention nyo kasi makakasuhan kayo dyan. Okay? So, eto, may format din yan. May formatting din yan. Mauna ang surname, name, year, yung title, kung may editor ka ba, anong page yung mga words na ginamit mo, hindi, kasi minsan hindi naman yung buong study ginamit mo, namili ka lang, diba? Iyon. Okay, so kung gaano kadami, yung reference mo naka-alphabetize yan. So kung gaano kadami yung ginamit mo reference, kailangan lahat yan ay maibigay mo. May international at saka local pa yon. So pwede mong nakagrupo pa yon kung journal ba siya, kung website ba siya, kung study ba talaga siya, ganun. Next is the appendices. This contains supplementary materials that may be helpful in providing a more comprehensive understanding of the academic paper. So, ito yung kumbaga yung mga attachments. Halimbawa, pwede mo ilagay dito yung questionnaire mo. Hindi yun sa methodology ilalagay. Dito na sa dulo yun, naka-attach lang. Ano yung example ng questionnaire na pinasagutan mo doon sa mga respondents? Yun. O kaya yung kung tungkol naman sa pagkain, ano yung menu? O kaya kung ikaw ay nag-imbento ng kung ikaw ay nasa TVL, sa EPAS, nag-imbento ka ng something na makakapagpatipid ng kuryente, o nandito yung pinaka-plan, nandito yung parts, ganon. Pwede yon. Dito mo siya ilalagay sa appendices. Okay, so those are all the parts of an academic paper. Pero ulitin ko, hindi lahat ng academic paper meron nun. So, yung parts na yun yun yung parang basics. Yun yung makikita nyo talaga sa kadalasan sa mga academic papers. What is the importance of academic text? Yeah, gaano ba siya ka-importante? Bakit natin siya pinag-aaralan? Actually, nasa subject natin siya English for academic purposes. O bakit siya? Ano siya? Academic writing serves as a tool of communication that conveys acquired knowledge in a specific fields of study. Writing academically will help students analyze, convey understanding, think critically, and focus on technique and style. So, nag-aaral tayo para magkaroon ng sense yung mga sinasabi natin. So, kasama sa pinag-aaralan natin is how to be critical. So, paano natin i-screen yung mga valid sources at saka yung mga hindi naman valid na sources? Paano natin pipiliin kung alin ang facts, alin ang opinion lang? So, ang academic writing is like a tool na parang pwede mong ilipat yung nalaman mo or yung napag-aralan mo or yung natutuhan mo tungkol sa tungkol sa specific field of study, pwede mong i-transfer yung learning mo to other people. That's how you formally transfer learning sa other people without talking to them, without presenting to them. 'Di ba? Hindi mo kailangang maging teacher para i-present mo sa kanila kung ano yung napag-aralan mo, kung ano yung natutuhan mo, kung ano yung naging findings mo. Okay, kaya importante na matuto ka or na marunong kang gumawa ng
academic paper. What else? So, if you can think of other importance of academic writing or academic papers, just mention it sa mga outputs na ipapasa nyo or sa quiz na ibibigay ko. Okay? What are again the parts of an academic paper? So, the first one is the title page. Let's have a review, ha? Title page, we have the abstract or summary, the table of contents, the introduction, background, aim and issue, theoretical framework, we have the method, result, analysis and discussion, closure or the conclusion, the list of references, and of course, lastly is the appendices. So let us practice. Try to answer yung mga i-flash ko. Tapos, kuha ng sketch paper. Ano lang naman to? 6 items lang naman to. Or kahit i-type mo na lang sa cellphone mo. I-post mo muna, type mo sa cellphone mo. Just to make sure kung naintindihan ba siya o hindi. Okay? So, hindi ko na siya babasahin. You can just pause the video pag sumasagot kayo. Then, we proceed to the key answer. Huwag kang madaya. Wag mo itong tingnan, tapos babalik ka doon. Sumagot ka talaga yung honest. Okay? So, number 1 answer is table of contents. Number 2 is title page. Number 3 is method. Next, number 4 is summary. Number 5 is theoretical framework. Number 6 is background. Okay. So, for your assessment, nasa module nyo yan. Andun ang activity nyo. And that is what I have put in your WHLP. Yun ang sasagutan nyo. You have to complete the table by writing the language used in understanding calories and using your own language. So, may dalawang column yun. 'Di ba? May dalawang column. So, una, nakalagay doon paragraph 1, the language used in in understanding calories, 'di ba? Yun ang nakalagay doon. So, doon parang kokopyahin niyo doon yung paragraph. Kopyahin niyo yung paragraph tapos i-interpret niyo siya. Or kahit sentence lang doon sa paragraph. Tapos i-interpret mo siya, susulatan mo siya ng interpretation kung using your own words. Just to make sure lang na naintindihan mo o parang yun yung proof mo sa akin na naintindihan mo yung binabasa mo. Okay? So, refer to your EAPP Quarter 1, Module 1, Academic Text and Text Structure, page 11. And I guess that's it. Thank you for listening. Thank you for watching this lesson. I hope you really took the time to watch the lesson and to listen to the discussion. Kasi sa ngayon, ito lang yung kaya naming magawa to reach out sa inyo. And to help you sa future endeavors nyo. Kasi mahirap din naman na matapos nyo yung subject nang wala kayong natutuhan. Okay? So, I really suggest that you watch the video, you listen to it. Kasi parang discussion lang din naman yung ginagawa ko. Hindi naman hindi naman siya talaga yung super formal. So, if you have any question, here's my Facebook account. And then, here's my email address. Okay? Thank you and see you next time. See you in our next video. Goodbye.